Hello everyone, welcome back sa panibagong upload video. Ako si Jella Avellino. Welcome to my channel. Please don't forget to subscribe, like, comment kung nagustuhan nyo ang aking panibagong upload video and pakiclick the button below para ma-update kayo lagi sa aking panibagong upload video. Ang tatalakayin natin ngayon ay Tagalog quotes. Number 1, alam ko na sa ilang saglit na lang ay iiwan mo na ako. Pwede ba kitang yakapin kahit isang minuto lang? Kasi sapat na yun para maramdaman ko na kahit sa maikling panahon lang, minahal mo rin ako. Number 2, huwag kang mangakong babalikan mo rin ako at ayaw kong umasa na tayo pa rin sa huli. Kasi ayaw kong magpatuloy ang relasyon natin nang dahil lang sa isang pangako. Number 3, akala ko ako ang nararapat para sa'yo. Pero hindi pala. Kasi kahit anong gawin ko, baliwala lang sa'yo. Nakakapagod din pala, lalo na kung siya lang talaga ang gusto mo. Number 4, hayaan na nating panahon ang magpasya kung tayo ba talaga. Dahil gusto ko, sa huli magiging tayo. Dahil napatunayan natin na ang pag-ibig natin ay di kayang pigilan ng tadhana. Mas pipiliin kung ako na lang ang masaktan kaysa magkasama nga tayo, pero siya naman ang hinahanap ng puso mo. Sabi mo, may tamang panahon para sa ating dalawa. Ngunit natatakot pa rin akong mag-let go. Paano kung hindi dumating ang tamang panahon para sa ating dalawa? Galit tayo sa mga taong nananakit sa atin. Sabi ng isip mo, hinding-hindi na kita mamahalin. Pero kung pakikinggan mo ang puso mo, hindi ko kayang mawala ka. Isang sorry mo lang, tatanggapin ulit kita. Walang aasa kung walang magpapaasa. Kaya kapag wala ka naman balak mahalin, huwag mo na kasing lalandiin. Kasi pag yan mahulog at nasaktan lang sa'yo, madadagdagan na naman ang mga emo. Miss na kita pero mas miss mo siya. Mahal kita pero mas mahal mo siya. Bakit ganun? Siya na lang ba lagi? Paano naman ako? Habang buhay na lang makakahati sa kanya? Minsan, minahal kita ng buong puso. Binigay ko lahat-lahat. Minahal kita ng totoo. Minahal kita ng tunay, pero sa kabila ng lahat, iniwan mo ko. Sorry kung nasaktan kita. Minahal lang naman kita sa paraang alam ko. Masarap pagmastan ang taong mahal mo. Masarap isipin na magkasama kayo. Masayang panaginip, masayang pangarap. Pero masakit sa damdamin kung habang titigan mo siya, nakatitig din siya sa iba. Sinaktan mo yung tao at pagkatapos ay kukumustahin mo. Ang kapal din ng mukha mo. Ano gusto mong palabasin? Hindi pa ba sapat sa'yo na nakikita siyang stress? O mas naiintindihan mo kapag luhaan siyang magpaliwanag sa'yo? Mahal ko siya pero iba na mahal niya. Inaagaw ko siya pero ayaw niya. Ano ba nagawa ko? Nagmahal lang naman ako ah. Mahal ko siya pero pinagpalit niya ako. Sigurado, hindi niya alam na nararamdaman ko. Siya ang langit at mundo ko. Paano kaya kung mawala siya? Makakaya ko ba? Kung hindi man tayo ang magkatuluyan, huwag mong iisipin na hindi kita pinaglaban. Alam mo at alam ko na handa ako gawin lahat para lang sa'yo. Pero may mga bagay lang talagang hindi mo na pwedeng ipagpatuloy kahit anong gawin mo. Para sa akin, mas okay nang huwag nang magmahal para lang hindi ka masaktan. Kaya lang sa tuwing nakikita kitang nakangiti, pakiramdam ko handa na ulit akong masaktan. Ang mata nilagay sa harapan para tingnan ang mga bagong dumadaan, hindi para balikan at iyakan ang mga nakaraan. Huwag mong mahalin ang taong nagsasabi na mahal ka lang kapag may oras siya. Mahalin mo yung taong kahit hindi niya sabihin na mahal ka, makikita mo namang lagi kanyang inuuna kahit busy siya. Bago ka gumawa ng kalukuhan sa taong mahal mo, isipin mo muna kung kaya mong mawala siya sa'yo. Wala nang mas matibay pa sa relasyon kung pareho kayong lumalaban para sa iisang intensyon na magiging magkasama habang buhay. Kahit na madalas ang hindi pagkakaintindihan, kung totoo at mahal niyo ang isa't isa, mananatili kayong magkasama kahit marami pang umiiksi na. Hindi masamang umasa, pero dapat alam mo ang limitasyon mo. Kung marunong kang magmahal, dapat alam mo rin kung saan ka lulugar. Kung mahal mo ang isang tao,
di ka maghahanap ng wala sa kanya dahil masaya ka na sa kung anong meron siya. Huwag kang humingi ng paliwanag kung wala kang balak maniwala at lalong huwag kang magmahal kung wala kang balak magtiwala. Pagdating sa pag-ibig, magkaiba ang ibig sabihin ng bobo at tanga. Ang bobo walang ginawa, ang tanga lahat na ginagawa, gets mo? Hindi naman ako manhid para di maramdaman ang pagmamahal mo. Ayaw ko lang munang makipagsapalaran sa taong alam kong iiwan din ako. Sa bandang huli, hindi lahat ng binibigay mo ay kaya niyang suklian. Kaya huwag kang mag-expect para di ka masaktan. Piliin mo yung taong handang hawakan ang kamay mo. Ano man ang sitwasyon, siya kasi yung taong handang iparamdam sa iyo na kahit hindi na maganda ang nangyayari, hinding-hindi kanya bibitawan. Sa fairy tale lang daw, may happy ending. Hindi rin. Kasi para sa akin, ang happy ending ay yung kahit di man tayo ang nagkatuluyan sa huli. Alam kong naging masaya ka sa bawat kabanata ng love story natin. Darating ang panahon, kailangan na nating palayain ang taong mahalaga sa atin. Sabi nga nila, kapag mahal mo ang isang tao, dapat handa kang magparaya. Akala ko, kaya ko pang magtiis, pero hindi na pala. Napagtanto ko na lang na kailangan na kitang bitawan kasi ang bawat pagtitiis ko ay siya namang kalungkutan mo. Gusto kong ako ang tanging dahilan kung bakit ka masaya. Pero mas nanaisin ko na lang na makita kang masaya sa piling ng iba dahil ayaw kong maging ako rin ang dahilan ng kalungkutan mo. Huwag kang magalit sa taong sobrang mabilis magtampo. Sobrang mahal ka lang niya, kaya apektado siya sa maliliit na bagay na ginawa mo. Mahirap mag-move on nang ganun na lang kabilis. Pero hindi naman dapat sa lahat ng oras ay bubuhin mo ang araw mo sa pamamagitan ng pag-iyak dahil lang sa nasira ang relasyon na iniingatan mo. Ang pag-ibig parang eksena sa internet shop. Kahit i-extend mo yung time, darating ang oras na matatapos ka at may uupo na iba para palitan ka. May mga bagay na alam mong walang patutunguhan, pero pinagpatuloy mo pa rin kasi doon ka masaya. Sasapit din ang gabi na makakaya ko nang maglakad sa dilim na wala ka. At sisikat din ang umaga, nagigising ako't may iisip kita. Pero wala na ang dating sakit na nadarama. Ang taong pinakamahirap tanggalin sa isip mo ay yung taong kahit hindi kayo, pero pinapasaya ka at binubuo ang araw mo. Nakaka-inlove yung taong magkapareho kayo ng mga gusto at ayaw, pero mas nakaka-inlove yung taong kahit ayaw niya na, basta para sa'yo, gugustuhin niya. Hindi lahat ng naghihintay may napapala, yung iba nagmumukhang tanga. Kahit na hindi mo balikan ang nakaraan, babalik at babalik yan ng kusa hanggat hindi mo binibitawan. Aminin mo, kahit gaano pa kasakit, mapapagod at mapapagod ka pa rin umiyak. Yung tipong mga mata mo na yung mismong sumuko. Sana, true or false na lang ang love. Kapag true, di masaya. Kapag false, write the correct answer to make the feelings right. Ang pag-ibig ay parang isang pangako. Kailangan mo itong tuparin at kahit anong mangyari, hindi mo ito pwedeng kalimutan. Minsan, mahirap sabihin ang tunay na nararamdaman kung may nais kang makita. Mahirap kalimutan ang mga bagay na ayaw mong kalimutan. Pero ang pinakamahirap na gawin ay ang palayain siya kahit na alam mong gusto mo siyang manatili. Ang puso ko ay tumitibok para sa iyo. Ang labi ko ay ginawa para mahalikan ka. Ang mga mata ko ay ginawa para makita ka. At ang mga kamay ko upang mahawakan ka. Bakit ganun? Siguro dahil nilikha talaga ako para mahalin ka. Sabi nila, matatag daw ako. Tama, matatag ako dahil sa'yo. Pero isang bagay lang naman ang kinakatakutan ko eh. Yun ay ang mawala ka sa piling ko. Once in my life, I sacrificed my happiness for someone else. Once in my life, I realized that I'm not alone. Once in my life, I put aside my pride. Once in my life, I love someone more than myself. You know what goes once? In my life, I meet someone like you. Sa buhay natin, may mga importanteng tao tayong hinahanap.
Napakaswerte ko at nakita ko na ang pinakaimportanteng tao para sa akin. Ikaw yun. Ang babae kapag in love, kulang pa ang isang araw para dumaldal. Pero kapag ang babae heartbroken, daig pa ang brownout sa sobrang tahimik. Kapag niyaya kitang magsimba, huwag kang matawa. Pasalamat ka, seryoso ako sa'yo. Dahil kay Lord kita ipapakilala. Ang pinakamasakit na goodbye, yung hindi pa naririnig ng tenga mo pero nararamdaman na ng puso mo. Minsan nakakasawa ng maging ako. Pwede bang sa'yo na lang ako? Kung mahal mo siya at pagod ka na, walang problema. Idi magpahinga ka. Huwag yung hihiwalayan mo agad. Siya minsan kasi may ibang dahilan talaga. Kaya mo nasasabi yung salitang pagod ka na. No matter what happens, breakup is not solution. Matuto kang sumuko kung nasasaktan ka na ng sobra. Sabi nga nila, lahat ng mabigat gumagaan kapag binitawa na. Pare-pareho lang nating gustong makita ng taong mamahalin tayo at hindi sasaktan. Hindi masamang mangarap, mahirap lang makahanap. Kung talagang para sa'yo ang isang tao, mawala man siya sa'yo ng mahabang panahon, makikita pa rin kayo kapag tama na ang mali at pwede na ang di dapat. Kasama sa pagmamahal ang salitang pagpapalaya. Mahirap pag nawala yung mahal mo. Nakakalungkot, diba? Masakit, nakakamiss. Bakit ganun? Pagkatapos ng saya, dadating din yung time na iiwan ka niya. Doon pa sa part na sobrang mahal mo na siya. Huwag ka nang kumapit kung alam mo na bibitawang ka lang. Mas masasaktan ka lang. Mahirap pag nakalimutan ang dapat tandaan. Pero mas mahirap pag lagi mong natatandaan ang dapat mo nang kalimutan. Noon minahal ka niya, akala mo forever, pero iniwan ka rin niya. Pinilit mong ibalik ang noon, pero hindi mo kaya. Sino ngayon ang manhid? Siya? Dahil hindi niya mararamdaman, mahal mo siya o ikaw? Kasi hindi mo matatanggap na ayaw niya na. Huwag nang ipilit ang mga bagay na hindi na pwede. Hindi kanya niloloko. Ikaw mismo ang nanloloko sa sarili mo. Alam mo na ngang hindi seryoso. Go ka pa rin ng go. Lahat tayo nabibigo. Okay lang ang umiyak ng isa o dalawang beses. Pero pagkatapos niyan, siguraduhin mong matuto ka. Dahil ang pagkabigo, ginagamit yan para matuto. Hindi para muling magpauto. Hindi mo kailangan ng maraming chance kung willing kang magbago. Yung pagbigyan ka ng una, sapat na kung talagang porsigido ka sa sinabi mong magbabago. Huwag kang manghinayang kung ngayon ay nabigo ka. Tandaan mo, mas magandang nabigo ka dahil sinubukan mo kaysa nabigo ka nang hindi mo pa sinusubukan. Hindi magbibigay ang Diyos ng problema kung di mo ito kayang solusyonan. Kaya humarap ka ng may ngiti sa iyong mukha.